kalusugan para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Basta inumin mo 2 kapsul, 3 times a day, merong mangyayaring napakaganda. Di ba? O, yung kumpare ko sa Mandaluyong, na COVID po siya, home quarantine, COVID. Nag-ano siya ng prayer. Yan, sabi ko, uminom ka na ng Migawan. O, nag-abil ng isang box, 2 cups, 3 times a day ang inom niya. Alam po ninyo, 1 day pa lang, sabi niya, may maganda raw na improvement kaagad. O, yan po maganda. Yung kahapon naman, na bumili sa atin dito ng kanyang sipon, obo, at 3 linggo na hindi mawawala, wala ang flame. Uminom lang po ng pagdating dito uminom ng after lunch, din uminom ng gabi 2 capsules each na rin. So 4 na kapsula pa lang, kinaumagahan daw nilabas yung mga plema. Samantalang noon 3 kung ano nang iniinom, mga gamot, mga vitamins, wala pong nangyari. Yan yung sinasabi ko sa inyo. Iniisip ninyo mahal. Hindi po mahal. Very effective. Ano po ang tinatawag niyan? Cost effective. Anong cost effective? Binibili natin yung visa. Ayan, di ba? Yung visa ng produktong galing Amerika, itong Migawan, 21 very powerful ingredients. Di ba? O, magkano na ginastos niya yung may plema ngayon? Hindi lang 3,000. O, bumili po siya, may promo tayo sa opisina, 3,000. Sa mga dealers natin, 3,000 to, 3,005. Bakit? Kasi po, may namamasahe sila, nagpapagod, may investment. Yan. Okay, maliwanag. Sabihin niyo, bakit naman doon kay Doc Joey 3,000 binibigay, sa inyo 3,500? Mamasahe pa ba yan? May punang, namumunan sila doon sa mga reseller natin. Maawa naman po tayo. Huwag tayong masyadong kuripot. Kitain naman natin yung nagpapagod. Kanina nga, sa SM, bayad lang po ito, kwento ko lang. Babayad po ako ng bill natin sa Smart. Sinalubong ako ng mama doon. Dok, sir, linisan ko naman sa sasakyan mo, sa labas lang yun, di ba? Malinis naman. Magkano? 200. Iniisip-isip ko, tulong ko na lang, di ba? Pinalinisan ko. Siguro 5 minutes lang nalinis yun kasi sa labas lang naman ang sasakyan. Kaya kailangan po natin, ngayong pandemic, magtulungan tayo, huwag tayong kuripot ng kuripot. After all, pag namatay po ang tao, walang madadala kahit piso. At least makatulong ka sa kapwa mo, kahit piso pa na itulong mo, nakatulong ka, di ba? Yan ang importante, makatulong, hindi po makasira. Ayan po ang dapat natin. Okay? Hindi naman hindi mo na madadalang kayamanan mo, pero kung marami kang matulungan, pagdadasal po sila na umabang buhay ninyo, o buhay natin. Isama ko na po yung buhay ko. Di ba? Ganun po yan. Kaya sa amazing YouTubers and FB friends, mag-invite ka ng araw-araw ng 10. Tulong po ninyo sa grupo. Di ba? Tulong din ninyo sa ini-invite ninyo, malalaman itong ating mga programa. Huwag yung puro pag walang benepisyo, hindi na mag-invite. Mali po yan. Sakim po tayo dyan. Ang ibig sabihin sakim, mas lalong hindi ka asinso sa buhay. Di ba? Ako hindi ko sasabihin sa inyo, aking mga natulungan ngayong araw. Kasi masama. Pag sinabi, sabi ni Lord, anak, huwag mo na ipaalam. Di ba? Di ba? Huwag mo nang huwag mo na iwagayway. Di ba? Ganun yan. Ang inaano ko lang sa atin, kung tayo mga Pilipino magtutulungan,
marami po sa mga naghihirap ang makakaraos, di ba? Makakaraos po. Yung community pantry na yan, okay po yan. Kaso ang gobyerno natatakot naman baka mag-spread ang coronavirus. So kailangan lang siguro po niyan safeguard, di ba? Sabi ni Kapitan, kaysa community pantry daw, ibahay-bahay na lang yung itutulong ng mga gustong itulong. So bagay, tama po yun. Coordinate na po tayo sa mga barangay chairman, mga barangay officials, ibahay-bahay na lang. So mga barangay officials naman, kung ano po itulong, ibigay natin. Kung pwede nga, dagdagan pa natin kung may pundo po tayo, di ba? Huwag na po natin bawasan. Di ba? Kasi ngayong panahon na ito, makita po natin ang mga Pilipino, ang tunay na Pilipino. Hindi lang po tawag na Pilipino. Di ba? Yung mga ginawa ni na Dr. Rosie Rizal, di ba? Ni na Apolinario Mabini, di ba? Ni na Andres Bonifacio, di ba? Baka sabihin niya, bakit si Aguinaldo hindi mo nilagay? Emilio Aguinaldo. Para yung mga maka-Emilio Aguinaldo, walang problema. Yung mga maka-Andres Bonifacio, walang problema. Di ba? Kasi during that time, hindi pa naman natin alam, hindi pa tayo buhay, hindi natin alam kung ano talaga nangyari, di ba? Ganun po yan. So, ano ba masasabi mo, Doc Joey, dito sa COVID-19 na yan? Sa akin po, simple lang po yan. Simple po ang COVID-19, huwag po magpanik ang mga tao. Ito po, totoo po ito. Gawin po natin yung inaata sa atin ng gobyerno, di ba? Yung protocol, yung face mask, face shield, di ba? Importante yan. Kung pwede tayo mag-distance, okay po yan, di ba? Yung mga linis-linis na yan, automatic naman po yan talaga. Ang Pilipino, mga malilinis. Pero, ang pinaka-importante po dyan, 80% and above. Para maiwasan po, kahit ka ma-COVID-19, mabilis po yan para hindi ka na COVID-19. Kasi nga po, a strong and healthy immune system is the key para durugin ang COVID. Ayan po. Ang tanong na lang, paano mo mapalakas ang iyong immune system? How the Carabao batutin, panyong pula, isang pera. Isang pera lang pera mo sa bulsa. Kasi puro ka na lang hinanakit. Pambili ng gatas, ng pampers. Kakuwag na mag-pampers. Ano na lang? Yung katsa. Yung katsa, di ba? Ang katsa, nalalabahan pa. Di ba? Kapag nung kami, nung mga pinanganak ata kami nun, iwan ko kung may lampen, kung may katsa. Di ba? Ngayon na lang kasi masyado na tayong high-tech, masyado na tayong borges. Wala ka na nga pambili ng gatas ng anak mo, magpapampers ka pa? Wag na. Kailangan po natin na practical tayo. Kaya po, wag ka na kumain ng tinapay na malong, magkamuti ka. Mas maganda pa sa katawan at mas mura. Sa bagay, ang kamuti ngayon, mahal na rin. 35, 40, 50, 60 ang kilo. Grabe. Kailan ako nagkamuti? Kaninang tanghali, nagkain ako ng kamuti natira ko kahapon. Pero natira ko kahapon, kinain ko pa ngayon, nakamuti. Si Doc Joey po, walang tapon. Di ba? Sayang. Sabi ng Doc Joey, hindi pa ba mapaanos? Hindi pa naman, di ba? Sasayangin natin yung grasyang galing sa Panginoon, masama po yun. Kaya nga ako doon sa Dorotea nung isang araw, nakita ko, ang dami pang kamuting luto, nasa tabi lang. Ako, Diyos ko, bakit ganon? Porque nila binibili. Ako ang bumibili. Tinuturuan ko, Diyos ko. Panginoon ko, huwag kayo magsayang ng pagkain. Ang daming hindi kumakain.
Kahit isang mukmok, huwag kayong tingnan mo ako, yung aking palabok, walang natira. Diba? Kasi grasya yan galing sa kay Lord Jesus Christ. Bakit mo sasayangin? Paano tayo bibigyan ng sangkatutak na grasya kung puro tayo sayang ng pagkain? Diba? Kahit isang mukmok po yan, billions of people around the world, nag-isang mukmok ang nasasayang. Ilan yan? Ilan makakakain yan? Libo-libong tao. Diba? Yan ang sinasabi ko po sa inyo. Maging practical po tayo. Diba? We should be practical. Practicality is very important in life. Kahit ano po ang katayuan natin sa buhay, mahirap man tayo mayaman, man tayo matalino, powerful man tayo, powerless, celebrity man tayo o hindi, Doc Joey ka man o hindi. Ganon talaga yan. Di ba? So, siguro may matutunan kayo sa akin. Kaysa puro na lang, nako, puro awayan ng awayan, wala naman tayong matutunan dyan, away. Huwag na kayong manood niyan, mga awayan, pagdasal natin sila. Di ba? Kaya nga po, ako, sa totoo lang, I'm passionate. I'm passionate. Alam po ba ninyo, pag tayo nakakatulong sa kapwa, sabi ko nga, helping people is a privilege. It is an opportunity. Mas maganda po tayo ang tumutulong kaysa tayo ang tinutulungan. Yan po, words of wisdom po yan. Di ba? Ibig sabihin, tayo po nakakaangat. Nakakakain tayo ng 3, kung minsan 4 pa. Ngayon, ilan na ang pagkain ko yun? 3 na ako, may merienda. Mamaya may hapunan, pang-4. Yung iba dyan, 5 bisis. Kung iba, 6 na bisis. May midnight snack pa. Yung iba, mayroon pang merienda sa umaga. Di ba? 6 na bisis. Grabe. Yung iba, midnight snack pa. Kaya nakita mo naman ang katawan. Kaya usually may diabetes, may high blood. Di ba? Ako po, usually, bihira naman ako magmerienda. Bihira po magmerienda. Pero ngayon nakamerienda ako ng kasi galing tayong SM. Ang sarap pala ng palabok sa sa Mang Inasal. Di ba? Sinubukan ko lang. Maganda pala. Di ba? Ayan po ang magandang balita ko sa inyo. Kailangan po tayong mga Pilipino magtulungan. Sino po ba ang tutulong sa Pilipino? Alangan naman mga Chinese, alangan naman mga Americans, Europeans, mga Indians. Filipino helps Filipino. Filipino loves Filipino. Okay? Huwag na natin pairalin yung inggit, yung yabang, yung mga pride na ganyan. Meron po fried chicken. Diba? Fried egg. Pero po yung mga pride, wala naman po yan. Wala po yun sa akin. Diba? Ngayon po, ang problema sangkatutak. May nag-order sa akin sa Catanduanes, yung father niya na stroke. Hindi pa nakaka-recover. Isusunod niya raw ang mother niya naman may katarata. Diba? Kaso huli na ipinadala niya yung kanyang bayad sa Palawan Express. Andun ako sa SM. Tagal ko nag-antay. Pero anyway, Madam Maria Linda, yan. Mrs. Borja, profesora ata ito ng isang university dyan sa Catanduanes. Ito po, pinaka-prepare na po yung produkto ninyo ng father mo. Yung 2 boxes na Mega 1 at member na rin po kayo. Pag once na mag-umpisa na po yung Unilevel, ipapasok ko kayo. Diba? Ganun lang po yan. Tulungan. Kaya nga po yung Unilevel na konsepto ay gusto ko, ito'y winiwis kong mangyari talaga maganda kasi ito marami matutulungan. Kasi simple lang Wala nang masyadong kuskus balungos. Wala nang masyadong ito ang gawin mo, ito, di ba?
Very simple lang. Yung iba kasi, para tingnan mo, napakaganda ang business plan, pero ang requirements, ang katutak, parang ayaw ibigay. Di bali po hindi masyadong maganda, maganda lang ang marketing plan, pero doable, feasible, much easier. Ganun po yan. Di ba? No. Okay, nakukuha po ba natin yan? Sarap talaga ng amazing juice with Miracle C and collagen. Kaya ang skin ko po, tingnan mo, parang junior. Parang junior. Kaso hindi pa tayo nakapagpapa beauty salon. Kasi iniiwasan ko po magpa-color, hair dye, ng mayat maya kasi natakot ako sa mata. Importante kasi ang mata eh. Kaya ako, usually 2 months. Pero yung iba dyan, pa lang, mga 20 days lang, 1 month, or 45 days. Diba? Ang problema kasi yung chemical reaction. So, ganun po yan. Ako po, ini-endorse ko talaga ang Amazing 4. Ayan, sa may budget. Yung po ang budget ay katamtaman lang, Mega 1 for a mega healthy you. 21 very powerful ingredients. Meron po tayong Ester C, may acerola berry, sea buckthorn, Indian gooseberry, and rosehip. 5 very powerful natural vitamin C. Ang sa atin po, hindi acidic, hindi po alkaline, neutral pH. Anong neutral? Nasa gitna. Parang river eh. Di ba? Ang river ang magaling. Sumusunod. Pag walang river mahirap rambulan ng rambulan. Sabi yung nagbibilang vitamin C. Ay, nako, sabi ng mga taga alkaline. Nako, acidic 'yan. Alam po ba ninyo, cancer thrives on acidic environment. Ang ibig daw sabihin, pag ang tao ay acidic, grabe ang acidity sa katawan, sa kanyang tiyan, ay maaring magka-cancer. Di ba? Sabihin naman ng mga nasa vitamin C yung masyadong mataas ang ang acidity. Sabihin mo kayo, alkaline ninyo. Pag sobrang alkaline, alam po ba ninyo? Hindi kayo makakatulog halos. Hindi kayo makakadumi, makonstipate kayo. At baka kayo ay magkaroon pa ng mental health problem. Di ba? Ayan naman kaya po, sasabihin naman ng repero, hoy, prut! Huwag kayong mag-away. Ito ang tama. Neutral pH, Miracle C. Ibig sabihin po, neutral, hindi acidic, hindi alkaline. Yan, di ba? Kasi po, ang neutral pH 7, ang pH niyan. Pag below 7, acidic na yan. Pag over 7, alkaline naman yan. Di ba? Okay, dapat naintindihan natin. Kasi po, pag po yan, yung mga nagbibinta, sasabihin lang po nila yan, yung strength ng kanilang produkto. Pero po yung hindi po sasabihin. Yung mga hidden charges, yung hidden problem. Ganun po yan. Sa atin, neutral pH ang Miracle C. Yan, di ba? Ano naman po yung migay natin? 5 klaseng super fruits for super antioxidant. Yung mga naman yan? Acai berry from Brazil, from the Amazon River. Yan, acai. Merong anti-cancer, anti-aging. Kaya po yung mga diyan po sa American before the lockdown ay it's a rage ang acai or acai. Di ba? May juice po niyan sa atin kapsula, di ba? Yan. Super antioxidant po yan. Ibig sabihin antioxidant, ni-neutralize ang free radicals na nagdudulot ng dinadamage niya ang mga cells natin. Kaya kailangan mayroon kang magaling na antioxidant. Number 1 po sa mga super fruits ang acai berry. Ayan, andyan po yan.
At may kasama yan na elderberry, blowberry. Galing naman sa France. Yan naman ay nagpapalakas sa immune system, sa mata, sa ating sa vision natin, sa ating energy, sa mga iba't ibang klaseng mga karamdaman din. Then cranberry, magaling po yan sa kidney, sa UTI, di ba? Pomegranate, merong anti-cancer po yan. At magaling po yan na antioxidant. Yan, di ba? Okay. So, yan po ang kagandahan po ng ating Mega A. Then, multi-5 naman po natin, 5 klaseng very powerful mushroom. Agaricus blacea from Brazil. Ngayon tinawag na God's mushroom, very powerful mushroom para mapalakas ang ating immune system. Nakakatulong po yan sa ating cardiovascular system, nakakatulong sa to prevention of cancer. Yan. At yung shiitake maitake naman from Japan, aprobado na ng Japanese FDA for cancer prevention and cure. Sa Japan po yan sa Pilipinas hindi. Kanya-kanya kasi yan na study nila eh. Then, yung reishi and cordyceps, ito po ay dyan po sa Hong Kong. Napatunayan po sa mga research na nagpapalakas, nakakatulong ng malaki para mapalakas ang ating immune system. At may mga anti-cancer property. So, yan pong tatlo. Yun po yung unang-una natin produkto noong 2008. Yan po tinawag binansagan na Amazing Trio. Diba? Sumikat po yan. Kaya may kumpanyang nagtawag din ng trio, pero nahuli sila, tayo nauna. Kaya may nagsabi, Dok, akala ko yung trio yun sa inyo, kako hindi. Di ba? Pero sino ba ang nakauna? Kami. Di ba? Okay. So ngayon, noong 2019 naman, ay nagkaroon tayo ng produktong 3 years in the making. Pinurward natin sa 2016 pa sa FDA, inaprobahan 2019 yung Mega 1. Yan na po yung 21 very powerful ingredients. Kinuha po natin doon sa Amazing Trio yung 14, nilagyan natin, dinagdagan natin ng 7 mga plant foods. Yan. Kaya naging 21. Yan. Ano dinagdag po natin dyan? Andyan na po yung turmeric para sa inflammation, yung may mga arthritis, arthritis, di ba? Lagyan natin yung bitter melon. Yan naman po yung sa may mga diabetes. Nilagyan po natin ng broccoli, may vitamin C at may anti-cancer property. Nilagyan natin ng moringa na mayroon more than 100 vitamins and minerals. Ano pa? Nilagyan natin astragalus. Yan po, ano na yan? Herb. It's an herb plant. Yan, centuries ago pa ginagamit na yan sa natural medicine ang astragalus. Kasi very helpful po yan sa ating kalusugan. Din dinagdagan po ng milk thistle. Another herb po yan na nakakatulong sa may mga cancer. Then, dinagdagan pa natin panghuli pang 21 na yung holy basil, the queen of herbs. Kasi yan po ang queen of herbs, holy basil. Na yan po yung nagpapalakas ng gusto sa immune system na nakakatulong sa ating katawan. So yan pong Mega 1, very powerful kasi 21 ingredients, 675 mg. Hindi po yan 500 mg, 675. Okay, maliwanag po. Sana po naintindihan natin yan, kasi pag naintindihan natin, maraming salamat. Ang kanta ko sa inyo dyan, you mean everything to me. Yeah. Diba? Kailangan po tayo, laging positive. Positive begets positive. Attitude, good attitude determines high altitude. Diba? Attitude determines altitude. Kung ano raw kataas, ano ka tayog ang iyong maabot, depende sa iyong attitude. Sa iba, ang pronunciation is attitude. Yan. Parang YouTube, lagatube. Okay, maliwanag po. So, ayun po napakinggan tayo dyan sa Leyte, sa Samar, sa Biliran. Medyo mahina ata yung ating programa dyan. Kailangan kasi natin malakas ang naabot ng programa.
Ayang diyan sa Radyo Warayno 93.9, yan, maayong hapon. Yan, maayong hapon sa ating mga kababayan diyan. So, ako po, I'm very hopeful pag in-announce po natin itong Unilevel. Hindi lang po sa kalusugan, marami pong matutulungan sa kalusugan at marami po ang magkakaroon ng additional income. Madagdagan ka ngayong panahon na 5,000 ang kita, 10,000, 15,000, 30,000 pataas, ay malaking bagay po yan. Di ba? So, anong kailangan lang po natin? People. People loves people. Di ba? Katulad nga ito ni Jenny. Jenny, nakikinig ka. Bismonte dyan sa San Roque, Santo Domingo, Albay. Yan, ito. Magkakaroon po ng outlet dyan kay Jenny, Bitito, Bismonte. Ang unang client niya, yung kanyang mother. Diba? Unahin mo muna, pamilya mo. Bakit ka pupunta sa iba? Yung pamilya mo, may nararamdaman. Siyempre, unahin mo pamilya mo. Sino ang mahal mo? Siyempre, pamilya muna. Kailangan alam ng pamilya. Diba? Yung mga taga Santo Domingo, meron na diyan na magaling na isang magandang dilag. Yan, di ba? Pero wala pa atang boyfriend si Jen 30 plus na. Oo. Pero sabi niya, darating yan. Darating at darating yan. Di ba? Okay, so magkakaroon na po tayo dyan sa Santo Domingo. Jennifer Bismonte po. Hanapin ninyo sa Facebook. Di ba? Baka maidala ko po ngayon. Madala ko yung produkto. Madala ko ngayon. At siguro pala mag-half day lang ako. Half hour, half program. Kasi may dadaling nga pala ako. Kasi po, nagsawa na yung aking mga listeners. Kailangan yung mayroong boses bulaklak. Boses ng isang bulaklak. Di ba? Na maraming tagahanga. Yan, okay. So, after my program, yan, magbe-break lang po tayo ng 5 minutes. And Miss Jilay, Miss J, Magrasya will take over para po ay mas lalong mapaganda ang ating programa. So lahat pong gusto magipag-ugnayan sa atin ay pwede po kayong mag-text sa 0917-853-8933 0917-853-8933 o sa Smart 0998-975-8121 0998-975-8121 o sa aking Facebook account Joey Bitito o Doc Joey and Doc Ching Bitito. Lagi nating tandaan ang magandang kalusugan ay daig pa ang sangkatutak na kayamanan. Mag-ingat tayo palagi. Wear your face mask, face shield, at lagi tayo mag-ingat dahil nga po ang buhay ay isa lang. At andito po ang Amazing 4, andito po ang Migawan para matulungan tayong mapalakas ng tama, ng sapat, ng gusto ang ating immune system para malabanan ito ang iba't ibang klaseng karamdaman including ang COVID-19. So maraming salamat, magandang gabi, don't go away. We'll be right back and Miss J will take over. Maraming salamat po sa inyong lahat.
isang food supplement or ng isang Amazing 4 or Mega 1. Okay, so yun po. Hello, Nay. Kamusta po? Okay lang. Good evening. And hindi ko pa nababanggit is yung mga contact numbers ni Doc Joey and how to avail the amazing products po. Okay, so syempre, ang office address natin is here po sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, Albay. And meron din po pala sa Malate, Manila. Okay, so ito yung address doon sa Manila. If ever may mga kamag-anak tayo or kung malapit kayo dito, pwede kayong mag-avail doon kasi available din po yung ating mga amazing products po doon. So ito yung exact address po sa Manila, specifically po sa Malate, Manila. Okay, so dito lang yan po sa Unit 218, Pacific Regency, Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. Pwede kayong mag-text o tumawag sa number na 0908-1222-85. Again, the cellphone number 0908-1222-85. So, ano yan? Tatlong 2 na nabanggit ko. So, yan. Kung may mga kamag-anak po kayo na nandoon sa Manila or ano, kasi nagpapadala din po sila within Metro Manila, nagpapadala po sila ng mga products. Okay, so yan sa Manila. And of course dito sa Albay, sa Bicol po, nagpapadala din kami. Actually, nationwide po nagpapadala kami ng mga products. Okay, so yan, free consultation, digdi lamang po or dito lamang po sa address na nabanggit. Okay po. Okay, so again, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, yung address po ng ating office and free consultation po. Okay, so yes, ano pa ba? May mga promos tayo. Actually, may mga promos po yung Mega 1. Sa Amazing 4 po kasi ayan, sa Amazing 4 dating promo pa din yung binibigay. And pwede yung mga discounts, available discounts po natin, pwede yun. Kung meron na tayong 20% or 30%, pwede po yun. So, hello kay Ate Des, good afternoon. Gabi na pala. So, past 6 na, 13 minutes after 6, yan, gabi na. So, ingat na lang po sa mga papauwi sa ngayon and sa mga lalabas. Kung wala naman masyadong gagawin sa labas or pupuntahan, better off na mag-stay put na lang kita sa tuyong mga kaharungan para syempre iwas din magkaroon ng mga sintomas sa COVID. Ingat-ingat din po. And yes, iba pa. Okay. Ano pa ba yung mga announcements natin? Magkakaroon kasi ng bagong program po ang Miracle Health Corporation and hopefully by August po is ma-launch na. Kasi yung sabi ni Doc Joey is by August mailo-launch po yung new program ng Miracle Health Corporation and yun po is sa livelihood. Okay, sa livelihood and of course at the same time makatulong tayo para makatulong sa ibang may mga karamdaman. Okay. So basically, of course, ang Mega 1 is pang-overall na siya. Nakadepende lang po sa kung ano yung mga health problems ng isang tao. Bibigay yung right dosage. Okay. So wala pong masama na may mga itinitake din tayo like synthetic drugs po or synthetic medicines. I mean, it's okay naman po kasi natural naman po yung mga food supplement natin. Mga natural po yung mga components kaya okay lang na may mga kasabay kayong iniinom so wala namang problema yan. And the best time to take Mega 1 or Amazing 4 is before meals or wala pang laman yung tiyan natin. The best time 30 minutes before meals or pakagising natin. Pwede na tayo mag-take. Nakadepende po sa ano yung dosage natin. Say for example, 2 times a day tayo. Sa umaga before ka kumain, 30 minutes or kung nakalimutan mo naman,
after an hour or 1 hour after meal. So yun. And kapag lunch naman, okay, kapag eto 3 times a day, ano po ninyo, dosage na ibinigay sa inyo. Sa lunch is 30 minutes before meals din. And much better kapag pinag-inom nyo is lukewarm or pwede naman top water. So, ang pangatlong beses, pwede before bedtime or kaya naman before kumain sa gabi. Yun. So, yan po yung mga best time para mag-take kayo ng ating food supplement or amazing products, amazing 4 or Mega 1. So, that's it. Sino pa ba yung ito kasi yung mga frequently asked questions kapag dito sa mga amazing products po natin. And usually yun yung if ever may mga bago tayong mga viewers or may mga napadaan, di ba? And of course, listeners din through radio, ito yung paulit-ulit na matatandaan ninyo. Okay? And if ever yung mga amazing leaders din po natin, yung mga nanonood lagi, pwede nyo itong maipaliwanag, ma-share po sa inyo yung mga clients para syempre makatulong din sa kanila. And through this program, marketing program ng Miracle Health Corporation, mas maraming matulungan lang yung mga karamdaman kasi for prevention, usually tinitake din ito. And ano yung mga klaseng tinitake? Miracle C is good for prevention din para makaiwas sa mga diseases, maski ano po, ayan, pwede din po yan sa mga bata, din para sa may mga sipon, madali sipunin o kaya lagnatin. So yan, pwede po at madali makarecover ang umiinom. And lalo pa kapag Mega 1 yung tinake. Okay, so si Papa nga last time nagkaroon kasi ng lagnat, one day lang kasi sa pagod din, kaya pinatake ko ng Mega 1 and then kinabukasan nakapag-work siya. So the best. And Mega 1 kasi 21 po yung components niya, composed po kasi siya ng mga galing sa Amazing Trio, yung 15 components and 7 added herbs ang meron dyan sa Mega 1. Kaya siya, pero sa isang kapsula na lang po siya. Kasi yung Amazing Trio natin, tatlong mga klaseng kapsula. Tatlong iba't ibang klaseng kapsula. Nandiyan yung Miracle sa isang kapsula. Mega A, superfoods siya. Kaya naman, yung mga natin sa ngayon na Mega A, nag-shrink siya kasi dahil nga summer. And sabi ni Doc, is summer, yung temperature and paano nakastore. Kahit nga dito sa amin naka-aircon, nag-shrink talaga po. So, yan sa mga nakikinig, sa mga nanonood po. Kapag yung nakikinig sa amin is parang akala nyo pa expired, hindi siya expired. Kasi po, nag-shrink lang siya. Kung baga, namuo lang yung mga powder. Powder kasi siya. So, namuo siya. Hindi siya expired. Kasi, bago pa lang po yan sa amin din nila. Hindi po siya expired. So, meron naman na nakalagay sa box kung kailan siya mag-expire. So, yan nga, sabi ko, hindi po siya mag-expire. Matagal pa yan mag-expire. Ang cost lang noon is yung storage na kung paano siya and mga kasi siya, mga prutas. Okay po. Kaya medyo nag-shrink yung mga powder doon sa Mega A natin. But then, don't worry kasi po wala siyang effect. Nandun pa din yung yung mga benefits. Okay. So, yan po. And we have Multi-5. Itong Multi-5 the best para sa pag-boost ng ating immune system. And then, kapag may mga sugat-sugat kayo or open wound, o kaya nadapa kayo, o kaya na sa mga diabetic, may mga allergies na parang may mga open wound, yun na lang. Pwede siya ipang-budbod. So, yung Multi-5, di ba capsule yan? Tanggalin nyo lang sa kapsula kasi powdered naman siya. So, pwede nyo ipang-budbod kung saan part may sugat kayo. Kung open siya, hugasan nyo lang before nyo lagyan ng powdered na Multi-5. So, madali siya makapag-heal doon sa skin. Yan.
madali siya. And then, yan, through external and through internal, pwede po tayo mag-take ng Mega 1 para syempre sa loob for internal, may mga ginagamot siya. And of course, for external, para syempre mas mapadali. Sabayan nyo din ng berry soap. Kasi yung berry soap natin, yes, mga berries din yung mga laman yan. And may mga vitamin C for our skin para maging healthy, para hindi maging dry, and para din po syempre makaiwas din sa kung ano mga skin problems. And speaking of sa mga may psoriasis or psoriasis, yan, magaling din po yan kasi may natulungan din po kami, ganyan yung case. And sa may mga skin allergies, pimples, scars, yan, magaling yan. Pero ano, kapag pinagtuloy nyo, pinagpatuloy nyo, pag gagamit yan, so, maganda sa skin. Parang yung gusto mo maging Koreana, clear skin, wow, na gano'n. Parang ano ba yun? Glass skin ba yung tawag doon? Anyway, basta makakatulong sa ating berry soap. Kung may mga kakilala kayo may mga problema po sa pimples, sa mga ano pa bang tawag dyan. Kasi ako ano po, bihira kasi ako magka-pimple. Usually, every month lang. Every month lang ako nagkaka-pimple kasi kung may dalaw, parang yung sign na magkakaroon ka ng dalaw. Mga ganon. May mga ganong paritwal ang ano ko. So yun nga, depende naman kasi sa skin, ano po, may mga minsan hormonal imbalance kapag nagkakaroon ka ng maraming mga pimples dyan. So may causes din po yan. May mga reasons kung bakit nagkakaroon. So don't worry, basta huwag kayong gumamit ng kahit na ano-ano para hindi magka-problema yung mukha nyo. Diba? And then more water para syempre lahat-lahat. Okay, so that's berry soap. Ano pa ba yung mga ano natin, concerns natin? Kayo, if may mga katanungan kayo, ano? Pwede kayo sa atin para masimbagan ko yan or masagot ko yan. Yun. So, sabi ni ate, ni ate niya, Koreana skin. Ito talaga si ate niya. Soon. Ano ba? Tuloy ka ba, ate? Ayan, nandito pala si Miss Happy Banameda together with her daughter, Miss Lovely. Yes, Miss Lovely. Si Love. Si napakagandang Juday, Char. Magagalit sa akin yan. Pag tinawag ko na naman na Juday. Basta kapag nakita niyo si Juday, ganun yung face ni Miss Love. Ayan. So, shout out kay Miss Lovely. Barben. Hoy, namayat ka! Wow, bayat na siya! Sexy! Ang ganda! Wow, stress! Ganun, ibang klase talaga ang naging result kapag stress yung tao, di ba? Saan makikita mo saan. But then, napakagandang ano naman yan. Stress naman. Hindi halatang stress. Kasi yung ibang stress haggard. May stress na beauty. Oo nga. Ang unfair. Ba't ba ang unfair? May mga stress na parang nag-glow. Glow-an ba yun? Basta nag-glow up. May mga stress na, ewan ba, parang pinagkaitan ng mundo. Okay, so 24 minutes after 6, discuss ko po yung mga packages natin. Sa mga ano po natin, old members, pwede po kayo mag-upgrade into a higher discount. All you have to do is to avail another package. Yun lang po yun. So, may mga bago po dito. Ito na yung mga binibigay po namin. If ever may mga mag-a-avail na new member, so yun yung pinapa-avail namin. We have package 1 up to package 8. Usually, ito yung ano namin is hanggang package 3 lang, if ever. Hanggang package 3 lang. 20,000. Itong mga packages po natin, makita ko basta ito po yung mga packages natin. Hanggang ano siya, hanggang 8 po siya. And yung 8 namin is pinakamataas na yun.
Ang package 3 is we have 20,000 which is Mega 1. Lahat po itong mga packages na ito, ito yung membership form. So, yung mga packages po natin, lahat is Mega 1 lang siya. Lahat Mega 1 lang. So, yun po yung in-include lang namin sa mga packages po natin for now. Dito po sa bago natin na program ng Miracle Health Corporation. Okay, so sa package 1 po, if kaya ito, kasi ito po promo, hindi ito yung mga original prices po nito. Kaya nga promo, of course na discount na yan. Ano po? So we have 6,000, 2 boxes ng Mega 1. Okay, 2 boxes ng Mega 1. So in a regular price, 8,000 siya. Total of 8,000 kasi 2 boxes. Ang 1 box nito is 4,000. So, since promo, 6,000 na lang ang 2 boxes. Meron ka na dyan na discount sa mga susunod na pag-purchase. And of course, meron ka pang mga products. Ang pinaka-importante, pinaka-the best is that pasok ka doon sa uni-level na tinatawag mo nila. New program ng Miracle Health Corporation. Yun. So, hinihintay na lang natin yung system na gagawin ng IT. Yes, so eto bang 2 boxes na ito, when siya maglalast? Yung tanong. Nakadepende pa din po sa dosage na ibibigay po sa inyo. So, 2 boxes, meron ka ng 120. Kasi yung isang box is 60 capsules lang yung laman. Kung 3 times a day, so more likely, 40 days. So, 1.5 ba? Hindi, 1.5 yun eh. 1 month and 10 days. So, yun. Ang hirap maging So, yun na po. Kasi 60 ito, 120, 2 boxes. Kung ang dosage nyo is 3 times a day, ang po kasi is 20 days. Yung yan. 1 month. 20 days lang maglalast yung 1 box. Okay, so 40 days siya. Kapag marami naman, itong 4 boxes, nakadepende nga. Depende kung magtatagal yung dosage nyo if mababa lang yung dosage. But since kaya mataas yung dosage na binigay sa inyo, more likely mas madali maubos yung mga boxes. But then don't worry kasi hanggang nagtataas po si mga packages, mas malangkaw man po si discount po nito. So, kung igwa ka mong 30% sa mga masunod niya or in-avail yung packages, package 2, meron kayong 35% discount. Okay? So, yan po yung mga sa packages natin. Free membership na po yan. Livelihood, free na din po yan. Kasi may mga tinatawag tayong referral bonus or referral incentives. Yung mga referral bonus natin or referral incentives, yan yung binibigay sa mga nakakuha ng client na nakapag-refer ng client, dinala or sinamahan dito sa office, and then suddenly nag-avail po si Danit package. Nakadepende po pala yung mga referral incentives kung ano si package na in-avail ninda or in-avail ng kasama or nang ni-refer natin. Doon nakadepende. So, since nga, say for example, mataas yung package na in-avail, syempre mag-expect kita mataas man si referral incentives So, that's correct. So, yan po, kapag mataas yung package na in-avail ng ni-refer nyo, mataas din yung makukuha nyong incentives. Okay, so yan. Yan po yung mga magagandang balita natin dito sa Miracle Health Corporation. And again, naka-upload na po. Kung gusto nyo pong i-share sa inyong mga kakilala, friends, share nyo na po para syempre, malay nyo, kayo yung maging way para sila matulungan, ma-overcome nila kung ano man yung mga health concerns nila, o diba? Nakatulong na tayo at kumita pa tayo. So, ito yung sagot sa ngayon kung tayo naghahanap ng mga pagkakakitaan, diba? Dahil nga sa pandemic na ito, marami yung mga nawalan ng trabaho, gusto yung makatulong sa inyong mga asawa, sa inyong mga magulang, sa inyong pamilya. So, ito na yung sagot sa inyo.
makakatulong na kayo sa iba, matutulungan niyo pa yung sarili niyo. Okay po, so yan po. Again, we are located lamang po dito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. Bukas tayo alas 9 ng umaga hanggang 6:30 po ng gabi. And every Sunday, ano lang tayo, half day lang. 8 o'clock in the morning hanggang 12 noon. Nakadepende man kung may mga ano din si Doc. 1 o'clock PM, baka andito pa. So, pwede nyo i-text or i-chat si Doc Joey. So, ito yung number ni Doc Joey Smart, 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. So, magpapalam na po muna ako in the meantime. Maraming salamat po. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Betito and to our Vice President, Ma'am Ann Betito Prinzena. My name is Chalay Magrasya. Maraming salamat. And this has been Serbisyong Natural, Kalusugan at Bayanihan. At ngayon, ang